guys. Vlog. Bigat niya. Aray! Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Doon na! I'm a boss ass bitch, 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 bitch. Take it home ahead. A slave for this pussy, do not lie. You a pussy ass bitch. Fuck you, your mama and your kid. Ikaw ang Diyos na. Ang Diyos na. Ang Diyos na. Busy ka sa sauce ko. Ako'y pinagpala. Natakbuhan ko na ang hinaharap kong dalaga siya. Diyos na. Buhay ko. Diyos na. Buhay ko. It sound like la-la-la. Mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana siya. Diyos na. Buhay ko. Diyos na. Buhay ko. Wala ng kwenta ang buhay ko. Pero sa'yo ay nagkakulay ito. Pagdating sa'yo tanggal dalawang sungay ko. Yung dating magigas nagiging lantang gulay ito. Hindi man ako kasi Sino po andito? Tao po! Sino po? Yan. Katokan nyo. Sino yan? Sino yan? Hindi ko nga... Aray! No! Joke lang. I'ma be taking them pics, looking all fly and shit. I'ma be the be spreading my wings. I'ma be doing my thing. Okay, I'ma swing it this way. Hold on, cause that bitch gon' so